Hello, DIY bungkag dag makina ni mga master. Okay po ba ning pistona ni? Luoy na makinig naong ng piston ring na stock up na. Mo dahing gahe na kay pandaron. Stock up na ang top. Anay di na mo inat sunog kayong kilid do. So nag-order na ko Shopee piston. So mara to mga master, mo siguro ng hard starting kayo. Top ring, kaya pala walang power. Anyway, kusubin yung subida. Oh. Piston ring, saan pag istrito nimo na magbong ragiya. Oh. Look, piston ring nga ni. Nahilis na.